ngayon sa umaga. So, ayan mga ka-dragon, good evening. Yan, dito tayo matutulog ngayon sa kubo. Yan, namiss namin matulog dito. Ilang linggo rin tayong, hindi nakakatulog dito. Ayan, ang dinner lang natin ngayon guys ay simpleng mga prito-prito lang. Kasi, masarap magkain ng prito ngayon dahil, malamig, umuulan-ulan. Kanina maulan. Prito tayo ng anong iprito mante? Dilis, tuyo, tsaka piprito tayo ng talong. Ay, prito tayo? Dito yung Yan, pang-agahan guys yung aming ulam. Sarap na ito. Gabi man. Yeah, with hot coffee. Isang linggo rin na kami. Kaya nga, puro tayo karne nung nakaraan guys. Nakakaumay na. Ang namimiss ko yung gabi ng tipasing eh. Kaya lang, Pangkon kasi yun eh, pangmata. Wow, sarap ng ating dinner. Simpleng-simple with mango. And dragon fruit. Ayan. Sausawan. Parang may ngayon guys, may palaka. Kapag may narinig kaming palaka, mamaya kami. Kung hindi masarap ang tulog, baka tama rin. Sarap ng ating mga Salamat po sa mga biyayang pagkakalit mo sa amin sa araw-araw. Magal po namin itong dapat sa mga biyayang sa iyo. Ating Kristo. Kain tayo mga ka-dragon. Ayan, gabi na kami. Magkain guys. ang sarap. Alas 7 pa lang. Hindi ka sanay. Sanay na ako. Sanay na sanay. Hindi ako sanay. Kain ang gabi. Maliwanag pa nagkakain na kami. Di ibig gutom ka na agad. Di ibig sabihin pag nagdilim na kunti nakaiga na. Oo eh. Alas 8 na sa aming magkakain. Grabe ang sarap magkape guys. Kasi nararamdaman na namin yung lamig. Lakas kasi ng ulan kanina. Grabe nakakamiss yung ang bango. Kami dito sila kami ay bakit. Kasi kami Pag talaga, pag gaulan, sarap. Ganito, tapos noodles. Oo, sa una yan. Siya sa angkwan niya. Kung maglaga ng munggo, katambal na tuyo, katambal na kami. Ayun talaga, hindi pritong pan.
kung galong-galong. Oo, ganun. Iba naman kasi tayo. Oo. Basta iba kasi, Bisaya kasi siya, di ba? Pala, prito na natin talaga. Bakit? Hindi na prito lahat? Hindi ko lang yun. Ay, shit. Siyempre guys, kamayan tayo. Kamayan siya. Mahirap ang ulam namin, guys. Itong pinakamasarap pag gantong pan. Dante. Mantika sana ko ang sa pangit. Sa itim naman. Siyempre ito ng manang pan. Daing. Sa itim na. Gantong parang dilis ng Pilipinas. Ayun guys, baka sa Miracles pala ang makaluwas kami nila Ate Greta. Malaking martes. Magpon pa daw. Tinda. Magpurpis pa. Magtinda. Sayang. May sasadya, siguro ano lang, mga 2 to 3 days lang kami doon kasi may sasadyain lang kami sa Divisoria na mga school supplies. Yan, syempre mamahagi na naman tayo ng school supplies dahil pasukan na. Yan. Thank you nga pala kay Mr. and Mrs. Van Ordi. Thank you so much Thank you po. po. Last year sila din po yung nag-sponsor ng mga school supplies sa mga katutubong mayan sa Sitio Albonan tsaka sa Sitio Natog. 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 Ay, di ba magkasama yun? Isang Ayun. nakuha lang. Tapos ngayong taon ulit, magbibigay ulit sila. Sabi ni Ate Loida, yearly daw talaga na nagbibigay sila ng school supply. Makarating ba yung traktura na doon? Basta huwag yung mag-ulan. Makatawid. Yung nakaraan naman nakatawid tayo, diba? Nakatraktura tayo. Ha? Sarap ng dilis. Na iba nang inuwian yung aso. Pepe daw. Ayun, Ang sakot sa kanyang pansin. hindi nag-alas sa'yo na. Ito yung kwadro ka na akong dati. Yung marami sanang pala kanti naman. Nakadala kami. Bigyan natin kay Kadyang. Yung makatikan din. Yung mga pamangkin mo siguro mag-par. Kasi magkain. Basta himayin mo na. Huwag mo na ipagin. Nasasabi mo chicken. Kung ano sabi ko, ng mga Siguro. Sa akin kaitin yung kung kape. Talagang pangpanyan na. nagsabat ko nagsikat itong kong. Ng itim. Dapat kasi medyo mapait ang tino.
Pero masarap ng pagkapait niyo. Tapos sumabot ito ah. Yeah. Ano man gatas mo? Anong paaw? Ay, sabi nito. Masarap kumain. Sabi ko. Puro insekto lang guys yung mga maririnig mo ngayon gabi. Walang maingay na sasakyan. Ginahanap mo yung mangga ma? Ito yung mga. Lagyan mo ng pag... Ito yung mangga mo oh. Ba't ilan yung mga Na? mo? Ito, isa lang yun. Isa. Iba daw yung pagkahinog ng mangga niya. Ito siguro katamis eh. Ano tapos yan? Tapos yun na magkakaw. Magkakaw. Ayan mga kadrago, nagre-ready na ulit sila matulog. Tapos na silang magkuha. Nakakatawa tong mga kadragon kasi itong mga senior natin, sila yung nasa gitna. Pinagigitnaan namin Oo. sila. Dahil matatakotin sila. Hindi makatulog si Tita Len. Tapos ito, dito ulit. Dito pa. Ha? Ulan na tayo. Power on. USB mode. Ganda ng video kay Auntie Ligayo. Magkantahan. Lagay mo na yan eh. Hindi man tayo masyadong mahaba. Magkanta ka muna Auntie bago ka matulog. Ayan guys, mag-chichurya muna tayo dito. Kornik-kornik muna tayo. Hindi pa tayo, nantok. Nantipasing lang. Mga hindi na-expired sa kasi. Kala ko matulog na Santi at naglatag Hindi pa na. yan to. Good night po! Matulog na. Sleep na. Good night po. Matulog na tayo. Magpalaka ka pa nga. Walang palaka. Walang Walang magaingay. Pamayang madaling araw. Yan, good night mga ka-dragon. Yan na lang kayo sa kuya. Kaya na naman yung nabili yung brown yan. Ginagawa yan yung siya. Yan na lang. Ayun guys, good morning. Yeah, pasyal tayo dito sa kulungan ng ating mga hayop. So, may konstante o may taas o. Pwede pang pagpanan. Hindi kami nakapalaka guys, sabi na eh. Sabi na eh. Sarap matulog eh. Walang itlog. Ay, magpasok din dito ng pabo? Oo. Sama-sama na sila dito eh. May hagdan pa sila. Sino magpunta dito sa taas na ito? Yung kani, yung Manaw? pabo daw. Pabo, nag-akyat. Ay, lahat dito pabo na. Dito yung mga itik daw. So, pwede ka rin mag-akit dyan, auntie. Matulog. Sarado ko lang gusto yan. Kaya dito, pasok ko lang pato dyan. Diyan, dito na sila ba? Ang daming bulaklak, guys.
Maambog. Sa itong ano, pwede na rin magkabit sa dyan. Oo, huwag nang palakihin para ko ah. Ayun mga ka-dragon, magbe-bread lang tayo ngayong umaga. With coffee. Yes. May butter oil. Kaya masarap. Tapos papalamanan natin siya ng egg. Scrambled egg. Good morning, yo! Good morning, yo. Is here. Good morning! Ayan, breakfast tayo. Merienda na naman. Merienda ba? Agahan. Agahan tinapay. Ano, hindi ka panante? May kanin yan eh. Kung sa'yo magkanin. Hindi sana yan. Tanggal-tanggal mo tayo na yung sarap magkape kasi kung sa amin dito maambong. Sarap. With egg. Egg na egg. Ano na ito? Yummy. Hindi na mainit. Alamin na. Sarap. Anong pinagmantika mo sa magaray? Butter. Ay, sinagay mo siya nagkapen. May panta. May pasay. Kape-kape. Sayang. Sayang. Sarap. Nilaganak kumagat doon. Bakit? Sinutsuot mo pa kasi, anong magkain ka? Tinanggal ko na nga. Tulak ko na ang tiwas. Ayun, pakagat na. Nauna na ako nakatulog kagabi. Tapos sabi ko, baka pala ka sa akin nila. Pag napakalandaman mo dami. Wala man din daw nagplan. May nagatunog na pala ka, pero malayo, hindi dito. Doon.
Ako kung wala na akong na pusa. Kaya pa ang tulog niya. Wala siyang tiligaya, kasarap ng tulog. Oo na yan. Ganun ka. Ang gulo. Sarap ng tulog mo. Putak ko. Kada nagdog. Yan na po ito nagsardal. Makakala ko. Tapos umulan nung mga bandang alas 3 siguro. Nagising ka na rin? Makaputak ko. Napuutan ko. Makaputak ko. Nakatulog kayo mo ito. Awan hindi kayo kilisip po na. Sincerity ako nag-pan. Umay. Yung mata ko kasi ko na gano'n na ako. Magpilong na ko. Tulog ka ay kung na. Nanood pa Wala ka ng akong cellphone. incognito kagabi. Nilalunod ko ha. Tagal ko na nilalunod ng gano'n. Sana nagsulat yung mga kamang kasi. Isog ko na sa isa. Ate-ate tayo. Emang ganda nga nag-iipin din na din. Ayun. Naiwa. Ano naman na eh. Pwede pag-inom ba? Tapos yung 3 pirasong dilis ko sabay mo na eh. Abang yung bata yan. Ano kami Ang bidadahakin. yung kanya. Ang bidadahakin na ay sinapay ko papuloy lagi ko. Tapuloy. Tapuloy. Ay, galing makikita. Nikon na ba? Bukan na ba? Sabi mo sana kung Nikon na pala. Tayo nakaarawan. Akala ko makararawan tayo. Ano pang nababag na siya? Ay, lupa. Katagal lang nababad yan. Ay, banda nila tulit doon. Wala na naman yun eh.